and today's video ay pag-uusapan natin ang oarfish. Ang sabi nila, kapag ikaw ay nakakita ng oarfish, ito ay isang babala o signal na may isang parating na ang maliit na oarfish ay tinaguri ang the message from the God's palace. Kapag ikaw ay nakakita ng oarfish sa dalampasigan, ito ay isang senyales na may parating na lindol. Gaano ba katotoo na ang oarfish ay isang senyales na may parating na lindol? Ang oarfish ay naninirahan sa pinakailalim ng parte ng dagat o ng karagatan. Inagurian din itong the sea serpent or the world's longest bony fish. Nadiskubre ang oarfish noong 1772. Naabot nito ang haba ng 56 na talampakan o katumbas ng 17 meters at may bigat na hanggang 600 pounds o 207 kilograms. Ang mga oarfish ay kumakain ng mga tiny planktons, krill, squid, at saka mga crustaceans. So, wala itong banta sa mga tao dahil wala man lang itong totoong ngipin. Ang mga oarfish ay madalang lang nakikita sa mga dalampasigan o mababaw na surface ng dagat. Pero ayon sa mga scientists, naitutulak sila paibabaw kapag merong bagyo, sila'y naliligaw, o kaya sila'y hingalo or patay na. Ang mga sputtering oarfish ay nakakatakot na mukhang halimaw sa dagat. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay may dala na silang panganib sa mga tao at mangingisda. Ang mga oarfish ay walang kaliskis, hindi gaya ng ibang mga ponyfish. Meron silang silvery material sa kanilang balat na kung tawagin ay guanine. Sila ay nakakasurvive sa malakas na pressure sa ilalim ng dagat. Ngunit, pagdating sa mga mababaw na surface ng dagat o kaya tubig, ang kanilang balat ay madaling masira. Madalang lamang ang nakakaalam ng buhay ng mga oarfishes. Bakit? Dahil sila ay nasa pinakailalim ng parte ng dagat. Ito ay abot ng 656 na talampakan hanggang sa 3,280 na talampakan. Ang oarfish nga ba ay nakakapag-predict ng lindol? Dahil isa ito sa pinagdidebatehan ngayon na ang mga deep creatures tulad ng oarfish ay nakakaramdam ng pagyanig o paglindol sa mga ilalim parte ng dagat kesa sa mga tao na nandito sa ibabaw. May talang magnitude 9 na lindol at tsunami na tumama sa Tohoku, Japan noong 2011. Bago nangyari ito ay merong 20 na oarfish ang natagpuan sa dalampasigan o coastline ng Tohoku. Meron din sa Pilipinas noong 2017. 2 araw lamang ang pagitan mula nung natagpuan ng mga oarfish sa dalampasigan ng Surigao City. Karoon ng magnitude na 6.7 na lindol. At bukod pa dyan ay marami pang naitalang mga balita na tungkol sa mga oarfish na nagpapakita sa mga dalampasigan at dahil dito ay merong dumadating na lindol. Sa tingin nyo, isa bang babala ang oarfish? Totoo man o hindi, ang mga sabi-sabi o isang alamat ay dapat lagi tayong magdasal sa ating kung may kapal para bigyan tayo ng proteksyon sa araw-araw. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel. Don't forget to hit the notification bell para maging updated kayo sa susunod na videos. Hanggang sa muli, dapat always ready.